Yun, what's up sa inyo mga Aji. Katatapos lang natin mag-select ng mga gagamba. Andyan na yung pag-giveaway natin sa 5 nanalo. 15 na gagamba. So, picture ko na lang din yan. Random na yan kung kanino mapunta. Basta magaganda yan. Lahat naman nung kaha. May mga gagambang tala. 15 pieces yan. 10 good. Tapos 10 pati-em na tersera. Parang ganun yung size mo. Pero yun nga, pakita na natin sa inyo mga Aji. Mabilis lang to para aware kayo. So again, God bless sa inyo lahat. Maraming salamat sa pagsali sa mga pag-giveaway ko. Again, next time subukan ulit natin yung pag-giveaway. Yun lang, God bless sa inyo lahat. So yun yung kahanong una. Tala na ito, lahat na may tala lang ko eh. So may mga kaha talagang may malalaki masyado, parang pa-OS yung iba. So yung ito yun, mga malalaki talaga. So ganun talaga mga Aji. Ito naman dalawa yung tala na laman nya. So yung malalaki nandun. Tapos ito naman may tala din. Lahat naman niya meron. So yan yung mga size ng gagamba. Yan, God bless sa inyo. So ito naman may tala din. Tapos, basta nasa inyo na lang ito mga Aji. God bless sa inyo. Maraming salamat dahil sa inyo nagagawa ko rin bigyan yung mga nanonood sa atin. So sana walang nagtatampo talaga pag nagpapag-giveaway ako pag hindi na nanalo. Kasi chances po yun, and sana maintindihan nyo, hindi po natin kaya lahat bigyan. So yan mga Aji. So ito yung huling kaha. So yan, malaking gagamba na ito mga Aji. Parang nakikita nyo, malaking gagamba to. Kasi ito yung paleta natin. So malaking gagamba to. Yan, parang nakikita nyo. So yan, maraming salamat ulit. So yung sticker ganito. Yun, special mention niya pala kay Galamyers. Kumusta ka na pre? Ingat lagi. Si Raven Gaming PH, yan. Maraming salamat sa inyong lahat. Ang abroad mawaiti, thank you. God bless. Kay Alex, si Alexander Castillo, ingat pare, salamat. Tapos sa Spider Doc, thank you Doc, and God bless you.